Pero maganda naman sa anuhan, laban naman kasi sa kargahan.
Ililitin ko. Lagyan namin tayo na. Yan. At maraming salamat sa tumulong sa atin. Yan, kamandaragat na iko. Kay Boss Dennis. Yan, kay Boss Dennis. Yan. Shoutout kay Boss Dennis. Yan, si Amboy. Yan, tamang merinda muna. Yan, halos 6 lang kami nagbuhat. Maraming pahinga. So, kung i-set up nito mga mandaragat yung paltik niya, yung mga ganyan, yung paglalagyan nitong katig, kung tawagin sa amin.